Hello everyone! Welcome to Vic's Vlog. Tuturuan ko po kayo ngayon kung paano ko lutuin yung own version ko ng ground pork with cheese and corn. Shall we begin? Unang-una, ihanda muna natin yung mga ingredients gaya ng garlic and onion, cooking oil, ground pork, salt and pepper, patatas, carrot, bell pepper, green peas, mais o sweet corn, cheese, at panghuli ay ang raisins. Siyempre, pagkatapos, sindihan ang kalan. At ilagay ang mahiwagang kawali. Kung tuyo o mainit na yung kawali, pwede nyo nang ibuhos yung mantika. Pagkatapos, antayin na uminit. Ilagay ang bawang at isunod naman yung sibuyas pag mainit na yung mantika. Pag may kaunting brown ng bawang at sibuyas, ilagay mo na ang ground pork. Pagkatapos haluin mabuti at ilagay ang ground pepper at salt. At luto na ang ground pork, ilagay ang patatas, carrots at saka bell pepper. Pagkatapos takpan hanggang lumambot ang carrots at saka yung patatas. Tapos nyan ay ilagay ang sweet corn at green peas at haluin hanggang 2 to 3 minutes. At handa na ang inyong ground pork with cheese and corn. Pwede na nyong ilipat sa serving dish at pagsaluhan sa inyong buong pamilya.